Boom! So what's up sa inyo mga bakit? So karon another vlog na naman. Kaya di na ako mag-gaming, kaya mag-vlog na lang ko para malingaw ko, men. So mga to, no, nanadyo kayo mga subtitles dara. Nanadyo ko subtitles kaya ako nalang tutang kayo para makasamputod mo ba sa akong mga istorya. O wala ara makastorya, no? Isa? So mga to, no, diretso ko na kong background ngayon kakabuhan na natin mulukad dugay lang din pero ako na gamiton para choy ba para natin tanan. So PDW, by the way, eskwelahan na po ko mag vlog, so kanya na lang maligo sa ko. Let's go. Joke lang sa'yo pa kayo tayo pa kayo kung ako maligo mga alhapit na alas 11 mo na alas 7 pagod unsa ko advance pag-isip. Ay, so mga lagi ito na maligo lang sa ko, ako lang sa transition bago ko. Let's go. So man ako ligo, no, katong ligo mo to estudyante nga ligo. So man ako ligo, so mag-ilis na lang ko. Ano ko mag-ilis na mga luyo mo ilisanan man. Sige, montage na lang ko. Let's go. So man ako ilis, no, so mag-montage na lang ko pa doon dito. Let's go. Ito ang papel. Noy! Excuse me. Napawag mo ko pa sa tindahan. Alili, Diyos, malita na Diyos. Malita. Brown out, brown. Namo ma'am. Nya sa tata. Video ang mua. Vlog daw, tita. Ato daw. Ali, just wait, just. What the go? Patay sila. Ato tayo zoom, ato Gano ta? Tambisil. Tab tupi. Walang may. Kahit na kalindol. Pero sugod na. Sugod na atong kaya pa ko kaya pa lagi. Di ko mo basta na ko bulit, di ko mo. Ay, kawa. Pagay na ako. Mga bagay. Pagay na ako. Kami mga vloggers, tibo kalibutan, mga bagay mignaw. Akin na.
Mga vloggers, magbuang-buang na, mga way uwong. Ah, lakto dak. Ay, dito lang. Ayun, kalsada lang ta. Kalsada lang ta, hindi pang kalsada gud. Mawam kayo ka na. Buwan na kay. Madiya ka na siya mawog. Ah, guys. So, free. Play man na. So, taon ga vlog na sa ni. Adong may pauli. Mga wiling nga. Trip lang ba? Ano? Okay na ninyo. Ana, mga ligo lang gwapo. Ara, gwapo yan. Abe, padaw na may uli. Kanang kuan ba kanang si Binilibin sponsor ang tako na to kayo na. Pwede mo sponsor ako patay mo. Di ba, Nick? Dali pagtigtoyok. So, patong na may uli no kanang sakay na lang may uban, sakay may unsa nang sakyan. Tapos Nangusa kami gunabiyaan. pasalamita na. Dikire ni kindi. Kami ka mga batang mga hype beast, mga taga Biasong na. O mga Biasong ay bilang. Do na. Mag shout out kami mga ka-vlogger kami mga newer. Nga oni. Ngay umupalit inyo. So, nana ko diri sa bahay no, naabot na ko no. So, diri na lang ta. Salamat sa pagtanaw. Please like, share, comment, and subscribe. And hit the bell icon for updates of my new uploads. So, diri na lang kay kapoy na kayo. Let's... Ay. Di. Goodbye.